Hindi na nakapalagpang 44 anyos na lalaking ito nang arestuhin ito ng mga otoridad sa Barangay Poblacion West, Calasiao, Pangasinan, alas 3:50 ng hapon noong Lunes, July 20. Ang lalaki na isang jeepney driver suspect sa likod ng karnaping sa Karanglaan, Dagupan City taong 2024. Ang kanyang tinangay na sasakyan po, yung sasakyan ng kanyang amo sa Barangay Karanglaan, kasi itong akusado natin ay dating namamasukan po sa isang lending company, isang lending individual na involved po sa sa lending business po. Kung sakaling mapapatunayan po siya, hindi natin mga 12 to 20 po yan. Kung reclusion temporal po ata ang sentensya niya po yan, yung maaring karapin niyang parusa sa nasabing krimen. Itinuturing na top 1 most wanted personality ng bayan ang lalaki na ngayon naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o ang Anti-Carnapping Law of 2016. Itong akusado po natin ay nahuli natin habang nakasakay sa kanyang jeep. Opo, pinastahan po siya ng kanyang karapatan, saka po siya hinuli ng pinagsanib na pwersa po ng Calasiao Police Station at saka ng warrant officers po namin. Sa ngayon, nasa custodial facility ng Calasiao Police Station ang suspect. Vanessa Bugtong, RNG News.